Panginoon, salamat sa mga biyaya na iyong ipinagkaloob sa amin. Salamat sa kalakasan at katatagan ng bawat miyembro ng aming pamilya na kahit may mga pagsubok na dumating, hindi kami nagpapatalo. Dahil alam namin na ikaw ay nariyan upang kami ay tulungan. Salamat sa araw-araw na proteksyon at gabay. Salamat dahil inilalayo mo sa kapahamakan ng aming mga magulang, kapatid, kaibigan at mga kakilala. Patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan. Kami nagkasala sa isip, sa aming salita at sa gawa. Lord, sana po'y gabayan po ninyo kami sa aming mga plano, sa aming gustong marating. Gabayan niyo rin kami sa aming pag-aaral at pagtatrabaho. Tulungan niyo po ang mga taong nahihirapan sa buhay, nasa kalungkutan, at nabalot ng galit ng mga puso. At higit sa lahat, pagalingin niyo po ang mga taong may karamdaman. Ang lahat ng ito ay aming hinihiling sa pangalan ni Jesus. Amen.